Talagang ganito ang kalakaran dito sa bundok. Oh. Pag-uwi may gulay, may panggatong, may panggata. Ayan. Hindi ka bibili rito ng... Akin din. Yun. Ayan, para si Tisoy. Ay, kagayuhan ko. Ano ba yan yung Orin na, video mo ko rin, oh. Ako magpapasan. Yung papasan niya, no. Ano to? Naka-ano na? Paano to? Ano, pipindutin na lang? Yung nasa taas? Oy, yung nasa taas? Okay na, wala na pipindutin dyan. Naka-play. Ayan, oh. Ah, naka-play. Automatic yan. Parang, ayos na yan, naka-play na yan, oh. May tumatakbo na, tingnan mo. Sa baba. Kala mo. Ay, buli niya po niya. Kunyari lang, ho. Hanggat sa pagkano yan. Oh. Daro kasi na mo ribilya. Ayan ha. Ganito ang buhay dito sa probinsya. Oh. Ayan. Oh, sige. Okay, lumayo ka para makita mo kung buo. Doon sa ano. Oh. Ito ba daan dito? Pababa. Ayan ha, tingnan nyo kung paano ko masubsob. Ayan. Alay, hindi ko kaya ko ha. Okay, picturean mo ko rin. Meron dyan sa baba. Pinutin mo. Yan. Pinutin mo ako dito. Tapos, Okay. sa pula. Wala, okay lang. Sige, wala problema yun. Picture. Isa pa. Picture? Okay. Saan nyo ha? Dito ba tayo sa one way? Oh? Yan, si Kapanort! Kaya! Oh! Pag bumagsak! Oy, kailangan ng alam! Ngayon, wala rin dis. Yo, what's up? Mga kapanort, magandang umagang umuulan. O, bago tayo mag-vlog, magpasalamat tayo kay Papa God na binigyan tayo ng buhay at lakas, yaya sa araw na to. Okay, guys, papunta kami ngayon sa bundok kung saan ay manguha kami ng gugulayin, dadalhin sa Maynila. O, di ba? Tingnan mo naman yung aming kapalagiran, o. Siguro baka maraming ahas dito. Di tayo takot sa ahas kasi ang ahas takot sa tao. Huwag mo lang saktan yan, lalaban sa'yo. Yan. Yan sila, oh. Unti-unting pakyat to. Hindi gaano gano'n, no? Hindi gaano halataing papunta tayo sa taas, ano? Dahan-dahan, oh. Doon lang sa mga Yan. sa may ilog. Ayun. Pare, yun ang mga ganda kong adventure, yung pahirapan ako eh. Ay. Doon lang sa may ilog. Oh, time check po tayo, alas 7:20. Kaya na pa kami gising, alas 7 pa lang. Ibang klase dito sa probinsya, ang oras ay matagal. Ayan, oh. Ito kasama ko to si Tisoy. Tamo, ginising ka pa si Tisoy eh. Kunting lakad, hingal. Oh. Kailangan military technique, walang tubig-tubig. Para lumit ang tiyan. O yan, oh. Tingnan nyo naman yung aming pupuntahan. Oh. Uy.
Igagala ko kayo ulit ha, mga viewers ko. Oh. Tingnan nyo yung aming pupuntahan. Hindi pa gaanong masukal to ha. Medyo may kabahayan pa. Ay, pupunta natin. Medyo wala na bang bahay? Wala nang bahay doon, gaano? Wala na ang tubig ka. May bahay pa dyan. Pero doon sa inyo, doon sa dulo, wala na. Ay, wala na. Kubo. Ayan. Mga kubo. Ito hindi pa gaanong masukal dahil may kabahayan pa rito. Ito lang, manggaganda lang dito. Yung puno na yan, puro pili yan. Puro panghanap buhay. Ayan o. Inaakyat pa yan ano. Galing mga umaakyat yan o. Oh. Oh. Malaki ang puno. Ang tataas, nakaakyat pa yun. Pampasisya nyo na po ako, hinihingal ha. Dahil tagang malaki ang tiyan ng inyong lingkod. Alam nyo naman na medyo malakas tayo sa tubig. Ayan o, ang laki ng puno. Akat niyan. Oy. Ito, umaga akong pumupunta lalo. Mainit. O yan o, kalabaw o. Babaeng kalabaw yan. Maliit na kalabaw. Tanda na o. Kulang sa pakain yan. Hindi talaga maliit siya. Maiksi ang ano eh. Maliit na lahi. Kulang sa alaga. Bihira nga dito nag-ano eh. Nagbubukid eh. No? Talagang pili at saka nyug ang kabuhayan dito eh. Ang kabuhayan dito. Nyug, pili ano? Dagat, ganun. Bihira ako nakita rito tatanim ng mais. Wala. Talaga ito. Ayan no? Bihira. Pwede kung may makaisip magtanim dito ng Tsaka hindi ano na, medyo ano na yung ano, yung lupa halos puro tanim ng nyug. Oh, saan pala si Tisoy? Si Tisoy. Akit tayo mamaya, doon sa wala ng tao. Akit tayo ng pili, doon sa wala ng tao. Mahal ang pili ngayon eh. Pag-uwi mo, doon ka na Sa barangay ka na. sa barangay ka na. Sabi na nga, ilalaglag lang to eh. O yun oh. Hanggat dito, puro pili pa rin oh. Halos mga lupa dito. Niyog sa kapilan. Ba't ang ganda rito ano? Hindi gano'ng tinatamaan ng bagyong ano. Wala mo na puputol. Naku, nung O kasi ano oh. talagang dito tumama. Naku, nakakaawa ang mga niyog na yan. Pero hindi na hindi natutumba. Ayan oh. Ayan o. Ang dalawang senior citizen. Hirap na hirap po. Ito ay packet pa lang ha. Hindi pa gaano ano to. Hindi pa gaano halatain. Unti-unti pataas sa pataas. Yan ang kasarapan dito sa bundok na to. Hindi gaano halatain packet kayo. Ayan o. 4 na kilometro nga namang lalakarin namin. Packet. Malapit lang to. Yan. May gitsang kilometro lang to. Isa mo si tatay oh. Shout out to. Kita mo, buhat to. Puta si, ano pala to? Akala ko si Kambal pala. Wala ko alas 12 ka ba uli? Huwag pera na yan oh. Bahan ho. Puta oh. Panghirap yan oh. Di ko nakilala. Nagtipid. Nagtipid. Lalaki siya oh. Kaya nalalaman yung lalaki, mayroong may bayag sa likuran, sa may buntot, at saka may matulis sa pusod. Diba? Pinapaliwanag ko lang doon sa mga viewers na walang alam. Paliguan niya. Ayan o, maglulublob ako mamaya rito. Maglulublob ng kalabaw. Makati yan. Ayan o. Pababa o. Ano oras hindi makakain? Ayan, pababa naman kami. Tatawid kami ng... baka yung... Mati ba to? Nang ano kami dyan, wala kami nahuli. Mati yan.
Matibin to. Oo, matigas karugtong. Basta karugtong ng isa lang pangalan ng ilog. Ngayon pag pumunta na sa ano, sa dagat, wala nang pangalan. Ayan o. Ayan o, ayan o, ayan o. Oh, ito naman kami o. Ayan yung mga kasama ko. Ayan o. Ayan. Ito yung daanan o. Yagan. Sarap din nakasapatos. Ayan, ayan. Ayan. Ayan, kita yung daan, oh. One way to one way. Hindi pwede sa lubong. Ito one way to. Kala ko sa Maynila one way, meron pala rito, ah. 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 Yun. Yan ba yung ano mo? May tubig dyan, may gripo. Bakit may dala ka ba tubig? Magkano tayo ng aron? Buko? Buko na lang. Dito nuno sa Natisoy. Bangaon mo lang. May gripo dyan. Wow, sarap ng ano. Aga nag-exercise, oh. Ano ko, hingal lang. Wala nga tiyang ko, negro naman ako pag uwi ng Maynila. Pero okay lang yun. Itang exercise. Oo. Ayan, oh. Pinutol na kahoy. Ano, pili yan, ano, pili? Hindi. Hindi. Ano ba yung pangalan? Ano rin ini? Binuwang. Ah. Ay, di pa nun. Soy, diip lang. Hingal. Oo. Kapabor sa inyo, ganyang edad nyo. Oo. Halong maragdagan kayo ng buhay. Sana rin. Yung nanay ni, si Mama ni Erin, ayaw na maglabas-labas ng bahay. Mama mo pa. Hoy! Ito pala isang kaibigan ko. Ito pa yung ano mo? O may makakain ba dyan? Ha? Cookies yan. Si Cookies. Ito pala yung ay namamasyal lang ako rito. Naghanap kami ng magbibigay ng buko. Silong muna tayo, silong. Tapayas. Ito pala yung nyugan mo. O may tanglad pa siyang tanim mo. Ito yung kaibigan ko na kamo marami rin may huli kahapon. Marami rin. Kumuha ako ng pang ano, sasabon mamaya. Yan pala, oh. Ganda pala ng mga manok mo. Buti di kinakain ng sawayan. Hindi, dito ako tulog. Dito ako tulog kagabi. Ayan. Ito na, tutira. Hindi ka na lang naman, surkat. Okay guys, isa ito sa kaibigan ko rito sa Santo Domingo. Nakita ko rito sa bundok. Kita naman kami roon, kaya hindi kami nagkakakwentuhan. Ayan, umakyat kami ng bundok, nakita ko. Di ko alam, baka MPA na ito eh. Oh. Pare ka. Ayan na, kumakyat. Kaya po si Cookies, isa po sa matagal ko nang pag-uwi dito sa Santo Domingo, siya na palagi kong kakwentuhan o kainuman. Siyempre, pag nagbakasyon ka, kasama yung inom, hindi naman sagsagan kung hindi ilang isang kaibigan lang ang inom. Okay guys, inabot kami ng ulan dito. Ayan yung lutuan ng kopras ng aking kaibigan. Yan, oh. Ang galing ano. Ipupokus ko lang ha. Ayan, yung lutuan niya. Hindi na ko pupunta rin, umulan eh. Ayan. Sige, sige. Ayan, pupunta natin. Tingnan natin ganito yung mga mamamaraan kung paano magluto ng nyog. Ginagawang kopras. Ito yung pinaka lutuan. Ayan. Okay. Dito ilalagay yung ano niyan. Ilalagay yung gatong sa ilalim.
Dito naman kakamadahin nyo. Di ba kinakamada nyo? Oo, ikakamada dyan. Yung iba kasi yung style, tinatanggal sa bao. Sa inyo hindi pa. Yung pag tinatanggal, binabatan, tapos ano ito, kakamada. Tapos pag ano, tatanggalin naman sa bao. Kasi ang style doon sa amin, pag yung... Tinatanggalin mo na ng balat. Hindi, balat lang, balat. Tapos bibiyakin. Oo. O, tapos kakamadahin ngayon. Ikakamada dyan. Pag medyo naluto na, Ano yan? mga 8 oras ang lutuan din eh. Oo, ganyan. O saka tatanggalin sa bao yung nyog, di ba? Yung opras. naman. Tapos ulitin ulit. Ulit yan. Yung pang pang ini para maini. Para Tawagin, maluto na. Para bayaran ng maganda. Kasi hindi babayaran ng maganda yan eh. Paghilaw. Oo, paghilaw eh. Inabot ko rin yan nung panahon kong nasa Litipang. Kasi ang hanap buhay sa amin, talagang nyug lang, nyug at saka palay. Wala kayo iba. Hindi sa inyo eh. Yan yung di ba yung nakatapos ang anak ko yun, graduating na yun eh. Ang tagal mo nang walang kumot sa gabi. Ilang ba? Nagikat yung 10 taon ko lang. 10 taon? Tuloy na. O, tatagal-tagal na yan. Yung misis mo nagpapadala pa rito sa anak niya. Hindi na, wala na kayong communication? Wala na, tagal na. Ayan, umulan na, malakas ang ulan. Saan ba nagluto? Dyan. Arawan pa lang, arawan ng... Puti, hindi na inaabot ang ulan, ano? Puta, kung inaabot ka lang, mamadali sila. Wala palang bubong yan. Wala, ayun eh. Inaabot sila ng ano. Oo. Ayan guys, yung nasa loob natin kaninang pasan-pasan yung kopras. Diyan po sa lugar na yan. Ayan o. Diyan po sila nagluto ng kopras. Kita mo walang bubong. Talagang magdamagan ng kanilang paggawa. Ayan, tingnan natin ha. Ayan dyan lang sila tulog. Pabalik pa yun kasi kukunin yung ano eh. Okay. Kita mo naman Huwa silang sariling umulan eh. Ayan. Natutulog parang. Puti pa yung pugad ng ibon eh. Medyo magandang forma eh. Oo. Ito paano pag tag-ulan? Save na save kayo. Okay guys, nakarating na po kami sa aming pupuntahan kung saan ay dito ka mamimitas ng gugulayin. Ayan. Pasensya, medyo inihingal ako ha. Ayan para madali yan, nakababa palagi yung aking kuha eh. Ayun yan ganda ng nyug dito. Lahat ng nyug maraming bunga yan Tsaka malinis gubat. Hindi gubat parang... Hindi ba naman ito gubat? Ang gubat yun, mariyang taas yun May mesa dito. Sabi ko, hindi ko nakita ng yung nakita ng kainan yung ihawin habang kay kwentuhan, nag-ihaw tayo. Layo. MP, di mo na kumin mong MP. Chuk-chuk lang, empty. Yan. May misa. Kawawa pala May upuan. yung kaya kambal doon, wala buti, hindi na inabot ang ulan. Wala pala silang Bubong? bubong yung lutuan dyan ng kopras. Oo. Wala, naggawa-gawa lang kami. Ayan guys, kita mo. Walang lamok. Ayun, kukuha ng papaya. Ayun, pili, maraming bungay pili Maraming dahon. Ayun, araw na. Okay, gagalaw kayo guys. Yung mga aking nanonood, gagalaw ko ulit kayo. Panoorin nyo. Ito yung gubat na walang matataas na damo. Alaga, yung gabihan, merong gabi.
Talagang alaga to. May mga tanim na bagong nyug eh. Dati araw-araw rin dito siya sa rin eh. Tsaka walang matataas. Siguro pinapatay niya pag mataas na nyug. Lilinis naman yan. Nilinis na naman dito, napunta siya dito. Sa amin yan, lalagyan namin ng apakan yan. Ayun, ganda. Ay dito, sinasanggot lang. Tatas, para walang Sinusungkit lang dito yan. para walang walang titirang nililinis sa taas yan. Para titirang tawag yan, daga. Hindi, yung tinutubakan naman yun. Di kahit na pag kasi pag yan guys, oh. So ikaw katisin ng isang buko lang? Buko isa lang? Meron bang Okay, punta natin sila. Nangunguha ng gabi, papaya. Yan. Ayun, marami doon, oh. Ren, marami doon, oh. Doon, oh. Ingat lang daw, nalalaki daw ng ahas doon, eh. Ayan yung nyug nila, ang ganda ng Nagpanit na nga niya ako kay Manay Sara. Ayan. Oh, Ate Lina, oh, ayan na, oh. Ayan na, para sa ate ko po ito na dinadialysis. Gusto niya mag-request ng Pilipit. sariwang pilipit na gwabi. Or anong tawag sa Maynila niyan? Oo. Di Talbos ng gabi. Gabi, bibili ka ng gabi yan. Ayan. Oo. Hindi so, ewan ko kung anong kinukuha. Kukuha lang, kumasita sila ng pang pagkaano ng yan. Gusto ko mapako, hindi na karabugoy. Huwag ka kumuha ng pako, kahapon na kumakagat siya ang ahas eh. Ito pako, oh. Baka mamaya may sawa pa. Hindi naman, mako ako naman. Di sana. Ako Wala problema yung sawa kasi lilinggisin ka lang. Di ka may pag-asa ka mamabuhay. Yung kubra. Yung cobra, kalating oras lang tatagal mo. Magpapaalam ka lang na goodbye Philippines. I'm go to heaven. Ganda ng tanim niya. Okay, wala na pong ulan. Lalabas na tayo ng aming silungan. Ganda na silungan namin, oh. Kung tawagin, payag-payag. Tawagi ito payag-payag. Buti may silungan. Sarap sa amin yan. Kinikilawin namin yan eh. Kaya magkakaroon, kikilaw ko. Kikilaw yung puso na yan eh. Pilaw na may gata. Yan. Ikot. Time check po tayo. Alas 8:40 na po. Wala na yan. Ayan, ang maganda sariwa, puso. Buti pa ang saging may puso. Ang tao walang puso. Wala akong sarong pa. Ay guys, iniwan namin yung kasama namin. Punta muna kami ito sa kubo ni Kokis. Ayan. Si Tisoy. Hoy, bawal yan. Nasa barangay ka na. Kita-kita ka ng camera, oh. Nabidyoan ka na. Oh, nabidyoan ka na. Ayan, oh, nanguha sila ng nyug sa may
aani ng nyug dito, kokopras. Oh. Ayan. Talagang ganito ang kalakaran dito sa bundok. Oh. Pag uwi, may gulay, may panggatong, may panggata. Ayan. Hindi ka bibili rito ng... Akin din. Dala mo. Yun. Ayan, para si Tisoy. Ay, kagayukan ko. Ano ba yan nga lang kayo? Oray na, video mo ko rin. Ako magpapasan. Siyang papasan niya. No? Ano to? Nakaano na? Paano to? Ano, pipindutin na lang? Yung nasa taas? Oy, yung nasa taas? Okay na, wala na pipindutin dyan. Wala na pipindutin dyan. Nakaplay. Yan o. Ano naka-play? Automatic yan. Parang... Ayos na yan, nakaplay na yan. May tumatakbo na, tingnan mo. Sa baba. Kala mo? Ay, buli niya po niya. Kunyari lang ho. Hanggat sa pagkano yan. Yan o. Dara kasi lang mo ribilya. Ayan ha. Ganito ang buhay dito sa probinsya. Ako na ni Captain Benay. Ayan. Sige. Okay, lumayo ka para makita mo kung buo. Doon sa ano. Ito ba daan dito? Pababa. Ayan ha, tingnan nyo kung paano ko masubsob. Ayan. Alay, hindi ko kaya to ha. Okay, picturean mo ko rin. Meron dyan sa baba. Pinutin mo. Yan. Tingnan mo ako dito. Tapos, Okay. sa pula. Wala, akin na. Sige, wala problema yun. Picture. Isa pa. Picture? Okay. Laan nyo, ha? Dito na tayo sa one way. Yan, si Kapanort! Kaya! Oh! Pag bumagsak! Oy, kailangan ng alam! Napagod si Kapanort! Ano itong bako? Bexi, kasi ang paa. Dapat magpigagi sa ibong. Oy, sudarak ko! Akin na. Ano, tanggalin ko na? Sige. Post ko? Sige, yung ka. Uy, yung dala-dala ko, anemia. Kaya ba? Ha? Ikaw, umaabot eh. Tanim niya. Barabada na tabi sugalon. Hindi, ako ang madara. Ay, baluho ini. Ha? Baluho ini. Bata, hinalaman tayo ini. Aray, gulik. Ay, na. Ako na ang madara. Ay, paano pala sana kunyari na kan siya? Ay, di po karo. Tingnan nyo naman yung daan dito. Oh, Ano yung kasinilat? Tabad. Hindi, akin na yung galon tanim niya. Hindi na ho, nakado na kasi. Hindi. Ano, hawak ko na lang. Siguro pinuhuli yan yun. Kaya pala. Yan ang bawal. Hello! Nandito kami sa gubat kung saan ay may ilog. Oh, tingnan mo yung tsaing ko. Oh, magsi-70 na yan, oh.
Panay paakit ng bundok. Oh. Hintahan may hiling inirawini. Sasabihin, buli ka si mamang kamaringan na naman. Murado na walaan. Ayan. Oh, bababa na kami. Oo. Tani madara na bisong ibang dyan, laog dyan. Hindi akong dara, oh. Ginawa ni Ricky. Magbiro mo, ang dami yun, saray-saray kayo. Ang mundo, Oo. marami pa yan dyan. Yan, sa inyo pa, hindi na sa inyo yan. Sa inyo pa yan? Hanggat dito sa may ilog. Yan ang pagitan. Ay, pagitan yung na yan. Ilog, oh, pagitan ng ilog dyan. Ayun, malaki rin, oh. Ay, malaki pa dyan. Ayun, may malaki na doon. Marami pong malaki dyan. Kusain mo na. Ayun, marami pa dyan. May git nga 50 ang puno yan. Yan. May git 50 ang puno yan. Mayroon na ako dyan, yung mga video eh. Sa ilog eh. Hanggang doon pa yan. Puro puno. Nakahoy. Yan ba doon? Ah, ang laki ng puno. Ito, iba na may-ari nito, dito. Iba naman. Kay Manny to. Kay Manny. Ah, Kita Luman. yung, May maraming truck. Kay may Manny. Kay Lato. yan, tingnan nyo yung dadami, no? Madulas, paket o paket. Ayan, paket. Ayan. Nakita nyo naman guys, oh. Ang hingal natin. Sila hindi sila hihingal, ako hindi hingal na, oh. Maganda to kasi maaga pa, oh. Time check po tayo, oh. Alas 9:15 po ng umaga. Ayan, oh. Tingnan natin yung dalawa, oh. Ayan. Ayan si Missy.